So, good day everyone. My name is Christine Cagulada and I am here in front of you to discuss about ethical problems in selling in week 16. So, the first one is ethics. What is ethics? Ang ethics kay na-discuss na way back prelim but i-discuss na ko siya usab sa inyo hakaron. So, ethics. Ethics is the code of moral principles and values that govern the behaviors of a person or a group with respect to what is right or wrong. So, when we talk about ethics, ang ethics kay, if naa kay ethics towards sa imong business, mas majority jud sa imuha, himuon ang tama for your business to grow. More kay aware ka what if ethics means in the business cycle. If wala kay ethics sa imuhang business or aware na ka on sa ethics but still ginahimo nimo always ang mali, which is maka-income lang kagamay, for example na maka-income lang kagamay, igasto na nimo towards sa imong personal use like dinner date, personal expenses, or once dapat dili jud mo na buhaton kay having ethics in business is important, therefore, ma-aware ka which is right to do for your business to grow more or those wrong things that might affect your business to shut down. So, dapat kung mag-business ka, kabalo jud ka unsay tama or mali na buhaton nimo kay kung tay pasagad lang ka, gasto kung gasto ka, maapektuhan jud imong business ana. So, most common ethical issue in selling. Many people enjoy working in sales because of the independence to make decisions, influence deals, and satisfies customer. However, with freedom comes to the responsibility to act in ethical ways. So, common ethical issues that salespeople face in their professional lives including the following. So, there are 3, but the first one is misusing a company's expenses account, meaning using the company's funds to go out to dinner or to see a show or stay in a hotel. But a salesperson must use the credit card only for sales purpose, not for the personal purpose good. But many salesperson use credit card for dinner, see a show, or stay hotel, or magdala kag friend, ilibrihon nimo siya, or mag-business trip mo without the permission. But kung kana imong buhaton, dapat hunahunaan jud nimo na nga mapurdoy inyong kumpanya kay alangan katong imong gigamit nga kwarta or funds para ra jud to sa sales purpose, but ikaw nga bagagnaw gigamit nimo siya into personal purpose, so lain kaayo, murag kumbaga ikaw ang nagahatag og reason para mabankrupt inyong company. So, the second one is reporting inaccurate working hours. So, if ang salesman gets freedom in their working as there is no close person to supervise them in their field work, ang salesperson kay dili siya naga-provide of actual hours nga iyang gitrabaho, but i-inflate niya iyang working hours nga na nahimo karong adlaw. So kumbaga dayaon niya ba nga kung tayo ngani ang gitrabaho biskang dili good, ingana ang meaning ani. So lastly, inflating sales data, number of contact calls made, or sales history. So kaning last pwede rin nimo siya i-relate sa number 2 since naga-inflate gyapon ni siya. So since nobody is watching, the salesperson can exaggerated the number of calls he made so that he looked busier than other salesperson. Kumbaga, ilado niya yung sarili ba nga, ay kani, patasan ko ni nga niya akong working hours kay walay bantay. So, para pag ang tanaw sa uban kay mas busy siya, biskang dili good kay inflate ang manimo, so nandaya ra ka, ingana ra siya. There are other ethical issues in selling, but first, let me introduce myself. I am Jemer Picalabakulen, and the first ethical issues in selling is the relationship with customers. There are a lot of ethical issues within the relationship with customers. The first one is letter A, misleading customer by telling half-truths, false delivery dates, or withholding information. Ito yung paglilin lang sa mga customers sa pamamagitan ng pagsabi ng mga kalahating katotohanan, ng mga maling petsa sa paghatid o pagpigil ng impormasyon. So,
Ang example na ako ani is ikaw ang salesperson, tapos imong product na ginabaligya is medyas. Tapos nangati ka sa customer na kanana medyas is pure cotton, which is dili siya pure cotton jud siya. Tapos imong presyo na imong presyo na gihatag sa customer is 400, which is dili siya kanana medyas is dili jud siya maabot og 400. So other example na ako ani kanagong sa mga online selling kanang sa delivery dates nila kay example bago ka magpalit pag human kuno palit silang product is mangutan na man ka kung kano siya kanang maabot god. So mag-ingon ang imong ang nagbaligya na kanang kanina adlaw kanina time maabot ang ang product. Tapos pag imanhiman pag-abot na day kay wala siya naabot gud sa imong ha. So which is kanang murag mawalan kag trust sa person na nagbaligya sa imong ha. So the next one is letter B, use of puffery, exaggerated product claims. Paggamit ng puffery, pinalabis ng mga claims sa produkto. So if you when you say puffery mo na siya ang kuan, also an actual term meaning exaggeration or statement that no reasonable person would take as factual. So example ani kay kalago mga furniture sa company, tapos ilang gina-claim sa TV ad na example ang product is kanang fellow or online, tapos gina-claim nila sa TV ads na ug matulog da ka silang online kay mataas day mo IQ by 20%, 20 points. So which is murag di medyo katuohan no. So murag na over na ilang pag-introduce or pag-advertise silang product. So letter C, offering monetary bribes or paying kickbacks. Nag-aalok ng mga suhol para sa pagbayad ng mga kickbacks. So, when we say kickback, it's a form of negotiated bribery in which a commission is paid to the bribe taker in exchange for services rendered. Another example is the massage therapy. Generally speaking, money, goods, or services handed over are negotiated ahead of time. So, if you attempt to win the prospect heart, you may give out too many insights without getting any in return. So, letter D, using gifts and entertainment, trips, free luncheons, etc. inappropriately. So, paggamit ng mga regalo at libangan, mga biyahe, libreng pananghalian at iba pa nang hindi naangko. So, example ani kanang naiuban sales person na nag-offer sa silang product, which is example beauty product. So ikaw na customer wala kay interest silang product para makuha kanila para makapalit ka silang product, kina-push jud kanila. So nag-offer sila sa imuha og mga libreng pagkaon, libreng pamasahe para lang mapalit gud nimo na siya na product, which is dili siya tama. So letter E, misusing confidential information, maling paggamit ng confidential na impormasyon. For example, discussing or posting of patient, client, or customers like mga images, videos, or confidential information in public places such as sa mga social media or hallways, anang wala permission sa imong customer na nag-post na ikag mga information sa ilaha sa mga social media mo nang one of the cause na malain sila or ma-break good ilang trust sa inyong company. So letter F, ignoring purchasing agents policy and go around them or backdoor selling. Hindi pinapansin ang mga patakaran sa mga ahente sa pagbili at tumibos sa kanila, backdoor selling. So, kapag sinabi natin backdoor selling, ibig sabihin ay nagbibinta sa pinakamalaking bilang ng mga mamimili, ng mga wholesaler, na nagsabi na nagbibinta lamang sila. Pero, ang kasanayan ng mga salesperson nang iwas sa isang ahente sa pagbili, sa pamamagitan ng bisita sa mga departamento ng mga halaman para lang makakuha sila ng mga order sa mga prospect or mga customer dito
without knowing, wala sila yung permission gikan silang agents or ahente. So letter G, use of psychological tricks or fear or pressure to close a sale. So paggamit ng mga psychological na pagdilin lang o takot sa paggigipit upang isara ang isang benta. One of the issues na makaguba jud sa relationship sa imong customer is kanang nagagamit ka og mga tricks god na nagahadlok ka para lang makuha kunuhay nimo ang heart sa imong customer within mali jud siya kay sample ani ka lang ginahadlok nimo na ma'am kung dili ka mo ani mo kay may posibilidad na nay mahitabo sa imong anabol, which is very wrong jud siya. Dapat para magain mo ang heart sa imong prospect or customer dapat in a good way. So letter H, false promises to close a sale. So mali pangako na magsasara ng sale. Mao ni mga way sa mga salesperson para lang mapadoon nila ilang customer o makapalit sila mga product, which is not right because nakay gi-promise sa iya pero wa ni mo tumana like nasaad ka na ma'am if magpalit ka sa product o kaduha ma'am na ay pag kaduha nimo palit ma'am na siya freebies na isa pero not knowing pag ending ato pag kaduha na palit sa customer wala nag-ask og balik yung customer na kanang ma'am kanang diba nag-ingon na ka ma'am na kanang pag kaduha na akong balik na karon ma'am diba ingon ka ma'am na ako'y previous tapos kana nakuan kay ingon ka murag balik ka ma'am kay sa owner dito ma'am tapos motong murag nakuan na imong customer so murag wala nimo gitupad imo bang sad sa iya ha so moto murag na break jud nimo ang trust sa imong customer. So letter I, first take home samples on buyer. Pilitin na mga sample na iuwi sa bumibili. So, wag ko ka-encounter ani pero doon na lang ako ni sa mga customer ko na kanang ginapugo sila na kanang iuli ng mga sample like sa mga mall. Sample lang sa mall ha tapos ano ko mga sample lang product is beauty product kanang ma'am kanang pwede naman na siya iuli sa yung balay ang sample ma'am pero ikaw na what do you interest ilang product did you kanang what do kay ganahan na kanang dalon niya sa yung balay na sample ka makay interest dili pa nimo kailangan so pero ma-irritate ka ba kay kina-push ka nila ma'am dalon yung sample ma'am kanang para kunuhay na kanang makuha imong heart sila makuha imong heart good na mas ganahan ka silang product pero which is di mo siya kailangan so motto. So letter J, selling buyer product with attributes the buyer does not need. So pagbibinta sa mga mamimili ng isang produkto na may mga katangian hindi kailangan ng mamimili. So example ani kanang sa mga mall god mga salesperson bisag galakaw ra ka is gakumbinsi sila na kanang convince sila sa imuha na ma'am palitan ni among beauty product nga sahay ba ginatangan jud kanila para lang puntahin ma-convince kanila pero ikaw na salesperson pag gusto ba nimo ang isa ka product no mukusa ka na ato silang sa ilahang itundugan or sa ilahang store so kani sila ka lang so mo to ma-irritate ka sumasamukan ka labaw na mga high blood na tao. So kani ang dapat na bantayan. Example is nagabaligya ka sa isa ka person o boutique para bouquet para pang Valentine's unya. Ang month na pud drone is April. So ikaw na customer so did you ka ganahan magpalit ng bouquet kay dili man ting kuan karon din Valentine's April naman karon so dapat timing jud dapat as a salesperson dapat timing jud yung pagbaligya. So letter K, selling a more expensive product with a less expensive one would have been better. So ang pagbibenta ng mas mahal na produkto kapag ang mas mura ay mas mabuti. So understandable naman kayo na so nadiri uban mga product na pagtanaw mo ka expensive kaayo tan-awon pero mahal pud lagi kay ang presyo og dili po siya kanang wa kabalo kung magdugay ba siya or dili. So naay mga customer jud na kanang pataka na lang pamili kung kay tungod kay
anang nindot ka siya tan-awon, murag expensive kayo siya tan-awon mo na ginapili nila, pero without knowing na kanang naay mas brato good na product na, which is mo siya ang kanang mag long last or magdugay jud. So letter L, selling a product that is easy to sell even if buyers do not need it. So bisan pag dali na kayo siya ibaligya, pero kung dili jud time na kana dili jud need na sa isa ka tawo, wadyo kay dili jud siya mahalin. So example ani kay ana magbaligya kag bulak or candle niya, karon naman is April, so dili man jud na kanang ay kanang candle ay bulak candle ko ganang pangpatay god. So dili man jud na need sa tao no, kay kung di man pud kanang adlaw-adlaw na mamatay, so na kana ang customer ana dili siya mopalit kay so man dili man pa di pa man karon kana undas. So as a salesperson dapat ka balo jud ka kung kanos na nimo siya ibaligya. So letter M, selling at full price even though the product is on a sale. So mo na siya mga produkto na ginabaligya sa isa ka salesperson, bisag kabalo ko siya na naka-sale na siya pero murag or naka-discount na siya, pero mas gitagwa man niya, mas giingon pa niya sa customer niya nakakana kay kana na price. Example, ang price niya is 400 niya, naka-sale na siya o 300. So maong kanang murag gipangati ka niyo imong customer ba. So to avoid breaking the trust on our customer, we must be honest to them na kanina na product is on sale or na siya discount. Letter N, allowing the liking for one buyer over another to affect things like price, delivery, how much time to spend with the buyer, concessions offered, and other decisions. So sa lalangan ng market, pwede i-allow ni seller or owner sa product or services si buyer na matuman iyang gusto. Why? It because para dili maapektuhan ang negosyo ni seller or owner. For example, ikaw si seller, tas ako si buyer. Hindi mong products kinagustuhan ako, so gusto kong mag-buy but layo kaayo sa akong lugar, so gusto na ako ipa GNT na lang, even though nagakita lang mo sa dool nagkita lang mo sa dapit lang sa iyong area. So ikaw na seller, gusto mong ka makabenta sa iyong product, sumusugot na lang ka kasi naman wala ka mabenta karong adlaw, di ba? So kay if ever dili nimo siya i-allow sa sitwasyon, there will be possible na walaan kang mga customers. So letter O, not offering information about known upcoming price reduction that will include the product the buyer is considering. So when we say price reduction, mo nang ginatawag na price discount, mga discount code sa isa ka product, but there's some salesperson na wala nila gina-offer, nakabalo sila na ay mabuti na discount sa ilang product, mo na ginaingon na kanang dishonest sila sa ilang customers. So if once na mabalaan na sa customers na di maabotay na discount anang na product, mawalan na sila og trust. Balik ang trust, no? Walan siya na sa trust sa imong company or product. So letter P, making excuses about product that are not yet available or have sold out. Letter P, making excuses about product that are not yet available or sold out. So there is a lot of salesperson na give excuse sa mga customers, which is baka sila sa relationship sa salesperson in the customer. So kay imbis mo pala sila sa imong produkto, di na lang sila kay daghan kay kag mga excuses sa mas anang mga anang dili pa available na product or mga na sold out na. So we must need to take action para ma-solve dayon na, para mas nindot ang flow sa imong business ug maganahan ang mga customer nimo sa imong product nga gisale. Stop taking the easy way if you want to grow in your sales career. Stop making sales excuses and start taking responsibility for your action. If something is not going right, then correct it. Address the problem immediately. Keep analyzing your sales performance and work on the improvement
areas. So, letter Q, implying that something is beyond the sales control when in fact it is not. So, ipinapahiwatig dito na ang isang bagay ay lampas sa control ng salesperson, ngunit sa katunayan ay hindi. So, about pa din sa mga customer na naiba ng customer na pataka na lang even though na dili na mali sa salesperson. So, mo po ng rason na kanang kung magka-misunderstanding ang customer o ang salesperson. So, letter R, exaggerating the seriousness of a prospect situation in order to get a bigger sales or better concessions. So, in trying to win the customers, there are some sales people or person na ginapasuban nila ang pag-convince silang prospect. Laban na sa pag nasa point na seryoso na ayaw customer para lang makasell sila o dako. So, letter S, gaining information from buyers about competitors. So, pagkuha ng mga information mula sa mga mamimili tungkol sa mga kakompetensya. So, kani, appeal po din sa mga ethical issue dyan. Because, masira man ang imong customer kanagong ginahimo ni mo way imong customer para makabalo ka sa other mga competitors sa inyong company. Which is, di siya tama kay madaot pa imong customer, madaot pud ka, also madaot pud yung company. So, letter T, giving product specific sales incentives to retailers, salespeople for selling your product or service. Ang example ani kay pwede na sa massage therapy kay after anang hilot, di ba, na pagganahan ang isa ka customer nimo, makadawat man sila commission, no. So ang other example po ani kay sa mga mall, nagabalik yung mga cellphone, maka-receive na sila commission after pag indot pa nilang pag sales stock sa ilang customer. So letter U, not providing full disclosure to buyers for potential dangerous products, prescription drugs. So understandable na mo siya, no, pag if ikaw ang sales person, kapalunod ka unsay possible epekto na product or mga description na product. So if kay kanang bago may ka mosulod as a sales person, kabalo na gina-orient ka na product o kabalo pud ka na kanang mga para ma-over sila anang effect para di pa nimo madawat yung company, dapat anang ginasulti jud nimo kung unsay possible effect na product. If ever na may kasagaran customer, no, kanang hilig sila pangutana god kay mura ma-curious sila, so dapat matubag din nimo siya in a good way. So letter V, not resolving customer disputes. So understandable kay, no, hindi paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan sa customer. So mo siya sa mga one of the ethical issues na dapat bantayan nyo nato as a salesperson. Kanang kalagong sa mga if ever na complaints imong customer, dapat mag-take action din ka para mag-good din yung communication sa imong customer kay mo po na yung mga rason po nga nung di na ganahan ang customer sa inyong company, di lang sa imo as a salesperson, also sa inyong company, di na po sila para sa inyong product para dapat nimo siya, i-resolve nimo ang may complaint sa imong customer. So letter W, having a financial interest in a buyer's company that might give you or offer to give you a conflict or of interest with your company. Pagkakaroon ng financial na interest sa kumpanya ng mamimili na maaaring magbigay sa iyo o mukhang nagbibigay ikaw ang isang salungatan sa interest sa inyong kumpanya. So, for example, is kalang naay customer nimo na naapay company na siya business owner ba, customer nimo is a business owner. Tapos gi-engage kaniya sa ilang company, which is dapat dili mo siya i-accept gud, kabalo ka na makay kumpanya gitindugan na company, dapat dili nimo siya kanang ilang kumpanya kay, which is kanang ilang company kay mo man na inyong competitor sa inyong kumpanya.
So kay pag example pag mukaan ka, mapabor ka sila ha, murag ginatawag na kay murag salungat kasi yung company ni yung tulugan karon. So mura na siya ang mga ethical issues na nabilong sa relationship with customers. Before we proceed to our next topic, let me introduce myself. I am Chika Ligunan. The second ethical issues is relationship with the salesperson's company. Letter A, frequent flyer abuse, which is mani siya ang katong flyer na ginapanghatag-hatag sa mga kilid-kilid. Kabantay man siguro mo na kanang nagatindog na mga tao tapos manghatag lang flyer, which is kanang paghatag sa inyo ha, tapos inyo nang kumuton, tapos inyong isulod sa bulsa or ilabay. So mo to, murag na-abuse lang siya ninyo kay wala siya nagamit in proper ha. Letter B, cheating on a sales contest, shift orders from one time period to another or overselling the product. Mani siya ang katong kanabitong kabantay mo sa ukay-ukayan kay mani diri kasagaran dito siya mahitabo kanang item nga dapat sa 95 gibalin ninyo sa sa 80 pesos. So mura siya nahulog siya na nag-cheat na mo ato kay murag maka-discount mo, or other example pud ani siya is kanang overselling, kanang like baligya sa imong produkto kay 110 tapos gibaligya siya nimo in 150. So kato na nahulog na siya nga nag-cheat mo kay overpriced na kayo mo. Letter C, accepting returns from the buyer when salesperson knows that the items should not accepted. Mani siya katong no return no exchange. Letter D, using company time to engage in a paid work for someone else. Mani siya kanang on duty bitaw mo tapos ang time nimo sa imuhang work kagigamit nimo sa lain, which is kanang murag magpa kuan ka dito paigat-igat ka sa lain ba, so wala na nimo nabuhat imo ang trabaho. Then letter E, switching job, going to work for a competitor and taking information with your or quite or short notice. Kanang switching job, ano naman na siya guys, kanang sabotable naman siya, kanang nagkambyo mong trabaho, which is pareha kanang example competitor to niyo sa inyong company, tapos gikang kaani na company, tapos nibalhin ka sa pikas. Letter F, accepting refills fee from another company. Mani siya, best example ani kay ang call center, di ba? Kung ako nagtrabaho ko sa call center tapos nakoy na-refer sa ilaha na isa ka anang trabahante, which is nana ko incentives ato. Letter G, using contacts using contacts with customers. Letter G, using contacts with customers, prospects, suppliers, or anyone with the seller's firm for personal gain. Mani siya kanang like pag magtukot tag business, so syempre need man jud nato ang customer, suppliers, prospect. Syempre kailangan jud nato prospect nako kinsa magpalit sa atong kanang business nato kung walay prospect, or suppliers unsa sa kinsa sa supply sa ato Tapos ni jud kay nato ni siya no kay para sa ato mga personal gain, like kung natay business puhon. Okay. So letter H, engaging in a public service which might pose or conflict with the interest of your company. And letter I, speaking out of public issues while giving the impression that you are speaking for your company. Mani siya katong kanang napita na nira sa inyohang company, like buhat-buhatan mong issues, tapos ikaw kay naman ka sa kilid-kilid, so nakapaminaw ka, kailangan mo mag-stand out for sa inyong company, no? Kanang murag ipagtanggol mo imong company ba na oy dili siya tinuod ana. So letter J, moonlighting, selling additional product from other company. Kanang nagabaligya ka or naga-add ka product from other company, kanang mura siya dagdag lang sa imong produkto sa ani nga company ba, kato siya. The third other ethical issues is the relationship with co-salesperson. Letter A, sexual harassment. So
understandable naman kayo ng sexual harassment daw. So, sexual harassment is any unwelcome behavior towards a person that leads to humiliation or intimidation in the workplace. So, kabalo naman dito sa dito ng sexual harassment. No, if ever gani na ay mahitabuan sa imuha or sa imong isip ka salesperson, dapat you need to take action jud or isulti nimo siya as much as possible sa imong manager or sa manager ninyo. So, letter B, taking advantage of other salesperson studying their prospects. So, understandable pud kay ni kay mo na siya mga rason na magka-cause jud og misunderstanding within you and your co-workers. So, balik ka na murag gipagit bisag ka ng sa iyahan na guna na ko ana customer, balik nangita jud ka way para makuha nimo siya para maging imong pong customer ba. So, which is very wrong jud siya. So, letter C, giving preferential treatment to purchasers who on higher levels of the salesperson's management prefer or like. So, pabibigay ng mga katanging pagtrato sa mga mamimili na mas mataas na antas ng tindero o mas gusto ng mga ng management. So, naday uban mga salesperson ba na kanang mas tatuhon pa nila karong ang mga nagapalit, which is tama po siya, pero need po na tatuhon atong kapwa na salesperson. So, as a salesperson, we must have a unity with our co-workers. We need to respect them and treat them as a team. Kay drabay ajud mo sugod tanan hana unity ang pag-asenso sa imong business or sa company na imong giworkan. So, letter D, undermining co-workers. So, the salesperson will look better failing to relay a customer telephone message to a co-worker. So, example of undermining behavior include the belittling someone in public, humiliating them, or accusing them of lack of effort, spreading gossip or rumors about someone, teasing or naming calling, ignoring someone's presence, withholding information, or preventing access to opportunities such as leave or training. The last one of other ethical issues is relationships with the competitors. Letter A, making false claims. Which is, mana siya ang kanabitawng gidawat nimo, bisag dili imuha, tapos magpanggap ka na imuha to. Siyempre, mana na siya, so, bawal na. Dili tamang dawat o dili ato a. So, letter B, sabotating their efforts. Kanang ginasabotage nimo ba unsa iya mga effort, like effort niya imong isabotage pod. Char. Tapos, letter C, spying on competition. Kanang having a good customer get a price bid from a competitor so that seller can learn about the competitor, pretending to be a prospect at a trade show. Mano siya ang kanang spying good. Mano na siya kanang spying, kanang nag-spy ka sa imong kakompetensya, kanang nagapanggap ka na prospect ka, kanang magpalit ka sa ilaha para makabalo ka kung kanang pilay lahang price dito para ma-apply pod niyo sa inyo kay mama na unsa day kuan sa mga sa kompetensya kung wala na siya kanang mga spy. Tapos letter D, cheating on bidding process, seeking information on competitors' quotes for the purpose for submitting another bid. Murag gyapon siya connected gihapon siya sa letter C. Murag gyapon kag nagakuha kag information from sa imong kakompetensya. Letter E, attempting to get the buyer violate a non-disclosure agreement they have signed with a competitor. And letter F, attempting to unhook a competitor sale, encouraging a buyer to breach the term of a firm contract with a competitor. And the last, letter G, assisting a competitor in any way, having a financial interest in a competitor. This is the end of our discussion. We hope that you've learned from us. That's all, and thank you.